Nagsimula ito sa 30 kilos, tapos nitong huli na 100 kilos, at saka sa lukuyan ay over na nasa 200 kilos. 45 tulyasi. Ganun karami. Oo, ganun karami. Saan nyo natutunan yung pagluluto? Nung una, parang tinesting ko lang na at may nakapagsabi sa akin at may nakapagturo din sa akin na pare, yan ang gawin mong Nagsimula lang sa ganun. Parang sinubukan ko lang. Yung suka po ba? Saan yung Yan, oo, kami lang ang gumagawa, yung aking misis. Yan naman mga sukang talagang tuba, yung iba, may nilalahokang. Pero may ingredients pa rin. sa tingin niyo po, bakit po kaya dinadayo yung suka? Sa pakiwari ko, kaya dinadayo ang aking habhaba. Siguro, unang-una, sa pakikisama ko. Pangalawa, yung mga nagugustuhan nila na ang lasa at dinadayo rin ng iba. Maraming nagsasabi sa akin na mga dinadayo sa akin yung aking suka, iba pagkakagawa. Hindi ko lang sabihin ng ibang mga ingredients nilagay. Pero dinadayo nila yon kasi naiba raw. Ang takal kasi ng aking habhab, 15 to 20. Pero pag nagpangalawa na, hanggang 10 pesos na. Sa nakikita ko, ganito, gawa ng ako, bago ko minsan sa umaga, minsan tinitikman ko rin ang luto ng aking kusinero. Kasi dalawang kusinero ko yung lasa, hindi ko naman sinasabi na pupurihin ko sa ako. Pero sa nakikita ko sa kumakain dito, nagugustuhan nila. Dinadayo kasi marami na dumadayo sa akin. Sino po karamihan na customer na dito? Marami dito, mga estudyante, mga tricycle driver, tsaka yung ibang mga nanggagaling sa ibang bayan, tinitikman nila. Bakit po pala mura yung habab? Kasi yan yung kaya ginawa kong parang medyo mura sa mga nakikita ko. Para kailangan nila ng mga medyo hindi kaya ng iba, yun na lang ang sapat na presyo para lalong makakain nila. Ako nga pala si Fernan Birano, taga dito sa Barangay 2, Lucena City. Ako ang may owner ng Fernet Pancit Habhab. Inaanyayahan ko po ang lahat at nagpapasalamat din ako sa mga suki ko, sa mga kumakain dito na narsisihan. Lahat yan pinasasalamatan ko. At ito po namang aking business na ito ay matatagpuan po dito sa Barangay 2, Enriquez Corner, Trinidad Street, Lucena City.